Gusto mo bang magparami ng views sa mga videos na mga uploads mo? Minsan ka na bang napapagod dahil walang views na madami ang mga videos na in-upload mo sa YouTube channel mo? Halina't makinig ating pag-uusapan dito sa paano nga ba padamihin ng views. Alright! What's up mga kanala ko nga pala si Budol na ako sa lahat kung bago ka pala sa channel ko, alam mo yung gagawin mo! Magandang gabi mga kadanlak. Alam ko isa ka sa solid danlakers ko. At alam ko rin na isa ka rin sa nakaranas na wala masyadong views ang mga upload mo, mga videos sa YouTube channel mo. Masakit man, pero yun ang katotohanan. Ano nga bang dapat gawin, DJ Boy? Wait a minute lang, makinig ka. Ituturo ko sa iyo kung paano padamihin ang views sa mga videos mo. Alam kong marami sa inyo ngayon ang nakikinig sa premiere kong to. Maraming salamat. Isa ka rin ba sa nakaranas ng halos araw-araw ka nang mag-upload ng mga videos sa YouTube channel mo? Tapos ang views mo 20, 25 o 30 views lamang? Samahan mo pa ng mahigit 2,000 subscribers? Ang malaking tanong yun, nasaan nga ba ang 2,540 subscribers mo? Natulog nga ba sa pansitan ang mga yun? Hirap talaga, no? Alam ko, isa ka sa nawalan na rin ng pag-asa. Isa ka sa nawalan na rin ng tiwala sa sarili mo. Pero ito lang tanging sasabihin ko sa iyo. Huwag mong sukuan ang pag-upload ng mga videos sa YouTube channel mo. Dahil kapag sumuko ka, wala kang marating sa buhay mo. Ano nga bang dapat gawin para makakuha ka ng views na 500 a day? Halina't sabay nating alamin kung paano nga ba dapat gawin para makakuha ka ng 500 views a day nang hindi ka na mawala ng pag-asa. Minsan bang pumapasok sa isipan mo ang naiinggit ka sa iba? Well, huwag kang mag-aalala. Marami na tayong ganyan ngayon. Naranasan mo na rin ba? Nasabihan yung sarili mo? Bakit ganun? Ginawa ko naman lahat. Ginawa ko lahat ng alam ko. Ginawa ko lahat ng effort na gusto ko. Pero wala pa rin akong views. Minsan, nag-a-upload ka na lang ng basta videos na lang para dumami yung videos mo. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Dahil tandaan mo, ang mainggit ay walang marating sa buhay. Normal po ang mainggit sa iba, lalo na't nag-viral sila. Ako nga rin nainggit eh. Pero tuloy lang, ganun talaga. Lalo na't hindi tayo gwapo, hindi kagandahan, hindi katangkaran,
or short, bitin sa height. Nagkaitan tayo ng talento. Kaya nainggit ka. Huwag kang mag-alala. Kung yung mga taong kinainggitan mo, maniwala ka mat's hindi, darating din yan sa'yo. Huwag ka lang magmadali. Sikapin mo lang. Kapalan ng iyong mukha. Dahil ang kapal ng mukha ay hindi nakakasama, lalo na ginagamit mo sa kabutihan sa iyong kapwa. Paktay. Totoo yan. Isipin mo lang ng mabuti na lahat ng ginagawa mo ay para yan sa kinabukasan ng anak mo. Para yan sa magandang kinabukasan ng pamilya mo. Totoo yan. Mawalan ka man ng pag-asa, normal yan. Mawalan ka man ng tiwala sa sarili mo, normal yan. Basta gumawa ka lang ng videos na patok sa panahon ngayon. Pwede kang mag-reaction sa lahat ng mga videos. Pwede yan. Basta gawin mo lang yung tama para hindi ka ma-reuse content. Oo, hindi natin maiwasan ng mainggit sa iba. Lalo na't wala pang isang oras, may 20 views na sila. Hindi lang 20 views, 20k views talaga. Nainggit ka dun, di ba? Lalong-lalo na ako, inggit na inggit ako. Hala siya. Dahil nainggit ka, i-shoutout natin sila isa-isa. Mega love shoutout nga pala no, kay Rans Channel. Kay Niana Channel. At syempre kay Aga si Cheng. Alright. At syempre mega love shoutout din kay Alex Gonzaga. At syempre kay Sheena Baharaki. At syempre naman sa ating idol na si Rapi Tulfo. At syempre mega love shoutout din kay Jabber Sniper. At syempre mega love shoutout din kay Louie TV, kay Wasalak, kay Kapanalig, at syempre kay Hansik. Ayan no. Sa basta mga sikat na YouTuber, i-shoutout natin yan. Malay natin bibisita sa atin yan. Puting uwak. Sino pa ba? Siyempre kay Ate Ivana Alawi, natural. Sino pa ba? Ang mga sikat na vlogger na dapat nating i-shoutout dyan. Marami, di ba? Kay Kung TV, di ba? Shoutout Kung TV. Sino pa ba? Si Jaiga Asuncion. Mega love shoutout. Sa lahat ng mga sikat na YouTubers dyan, mega love shoutout sa inyo, no? Sa sikat na vloggers muna ako mag-shoutout kasi punong-puno na ako ng shoutout sa mga small YouTubers eh. Doon naman tayo sa big time. Yung mga small YouTubers, reserva lang kayo dyan, ha? Dito muna tayo sa big time YouTubers ngayon, no? Kasi kailangan to eh. Yung mga malalaking YouTubers muna i-shoutout natin. Sino ba ba? Si Kolokoy TV. Mega love shoutout sa'yo. Sino ba yan? Si Bisaya Studio. Shoutout. At syempre kay Iwik Mukbang. Mega love shoutout, no? So yan po mga karanlak, no, maraming salamat sa panunood nyo at siyempre sa pagtangkilik nyo at nakatapos na naman kayo sa videos ko, no. Maraming salamat sa inyo mga karanlakers at siyempre sa lahat ng mga FWs dyan, saludo po ako sa inyo, no. Thank you so much at siyempre sa asawa ko ni Dahini Rosso sa aking anak na si Nimar. I love you na, I love you so much sa inyo. Mahal na mahal kayo siyempre sa Distaw at De La Cruz Paloni. Maraming salamat and God bless us all. Thank you so much guys. Small YouTubers, God first.